Ang duhat o black plum sa English ay isang tropical fruit na karaniwang ipinapares sa asin para matanggal ang pakla kapag kinain. Nagtataglay ito ng maraming nutrients. Ang isang duhat ay may 1.41 mg ng iron, 18 mg ng vitamin C, 15 mg ng calcium, at mayaman rin ito sa B vitamins. Pansin mo ba ang purple nitong kulay na nagiiwan ng stain sa iyong mga ngipin at bibig? Dahil ito sa isang antioxidant na tinatawag na anthocyanin. Base sa mga pag-aaral, sinasabing ang anthocyanin ang pinakamalakas na antioxidant. Narito ang ilan sa mga health benefits ng duhat. Number 1, it improves immunity. Napapalakas nito ang resistensya na panlaban sa sakit. Marami kasi itong minerals at vitamins, lalo na vitamin C. Base sa mga research, meron itong antibacterial, antifungi, at antiviral properties. Number 2, regulate blood pressure. Nakakatulong rin ang duhat para sa mga taong may hypertension. Base sa pag-aaral, nagtataglay ng ellagic acid ang seed extract nito. Ang ellagic acid ay isang antioxidant na nakakatulong para ma-monitor ang rapid fluctuations sa ating blood pressure. Number 3, improves stamina. Mainam ang pag-inom ng duhat juice para magkaroon ng improvement sa ating overall stamina. Powerful ito pagdating sa pagpapataas ng energy level upang hindi humina ang ating pakiramdam buong araw. Number 4, aids in managing diabetes. Ang mga taong may diabetes ay dapat maging maingat sa kanilang kinakain. Ngunit huwag mag-alala dahil ang duhat ay may low glycemic index, kaya't okay ito para sa mga may diabetes. Meron itong oleanolic acid na isang anti-diabetic compound dahil ini-improve nito ang response at secretion ng insulin at iba pang chemicals sa katawan na tumutulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Number 5, remedy for hemorrhoids. Ang hemorrhoids o almoranas sa Tagalog ay ang pamamaga ng veins sa may labasan ng dumi. Sinasabi ng pag-inom ng duhat juice ay nakakatulong para matreat ang kondisyon na ito. Ginagamit rin ito bilang home remedy para sa mga veins na prone sa pagputok. Number 6, treats digestive disorders. Ang duhat ay low in calories at magandang source ng fiber. Plus meron pa itong antibacterial properties na overall ay nakakatulong para labanan ang infection sa digestive system. Effective ito para matigil ang diarrhea at tumutulong para maging regular ang bowel movement upang maiwasan ang pagkakaroon ng constipation. Hindi lamang sa prutas makukuha ang benefits nito. Pwede kang ngumuya at kumain ng fresh duhat leaves. Make sure lamang na nilinis itong mabuti. Kayang i-balance ng dahon nito ang acidity ng stomach, kaya't mainam ito bilang remedy for gastric ulcer. Number 7, treats cough and sore throat. Dahil sa vitamin C na taglay nito, nakakatulong ang duhat para sa paggaling o pag-iwas mula sa infections na nagdudulot ng ubo at sore throat. Nag-aak rin ito bilang antihistamine para malabanan ang ubo at sipon na dulot ng allergic reactions. Uminom lamang ng duhat juice o kumain ng prutas nito. Number 8, helps in hemoglobin production. Magandang source ng iron ang duhat. Kailangan ng iron ng katawan para makapag-produce ng mga healthy blood cell. Nang sa gayon, ay makapag-deliver ito ng sapat na oxygen papunta sa mga organs. Bukod pa dyan, ang iron nito ay nakakatulong para ma-purify ang dugo. Number 9, improves bone health. Calcium, iron, vitamin C, potassium, lahat yan ay nasa duhat na maaaring makatulong
para mapanatiling matibay ang ating mga buto. Maaari nitong ma-prevent ang osteoporosis at iba pang conditions o diseases na dulot ng deficiency sa calcium. Number 10. Prevents cancer. Besides sa pagkakaroon ng antibacterial at antiviral property, meron ding anti-cancer properties ang duhat. Uminom lamang ng decoction nito para mapigilan ang growth ng cancer cells. Pero syempre, wag lamang umasa sa duhat lalo na kapag nasa malalang stage na ng cancer. Kumonsulta pa rin sa iyong doktor. Number 11. Reduces liver function stress. Isa sa main organ na nagtatanggal ng toxin sa katawan ay ang liver. At since nakaka-purify ng dugo ang duhat, kahit papaano ay nababawasan nito ang workload na kailangan gawin ng liver at napiprevent nito ang tinatawag na liver function stress na maaaring magresulta sa iba't ibang sakit sa atay. Number 12. Protects the heart. Ang pagkakaroon ng mataas na level ng bad cholesterol ay maaaring magdulot ng cardiovascular diseases. Upang maiwasan ito, mainam ang pagkain ng duhat dahil mayroon itong triterpenoids na nakakapagpabagal ng accumulation at production ng bad cholesterol sa katawan. Mayaman rin ito sa potassium na beneficial para maiwasan ang pagkakaroon ng mataas na blood pressure na kinalaunan ay maaaring magdulot ng heart attack o stroke. Number 13. Relieves pain and inflammation. Nakakapag-provide ito ng calmness, nakakatanggal ng sakit, at nakakabawas ng pamamaga. Pakuluan lamang ang bark ng duhat tree. Gumamit ng warm water para sa pag-a-apply nito sa parte ng katawan na affected. Number 14. Maintains good oral health. Ang dahon ng duhat ay may antibacterial properties. Dahil doon, mainam itong gamitin bilang mouthwash para mapanatiling malinis ang mouth cavity at makaiwas sa bad breath. Beneficial rin ito para mapatatag ang ngipin at gums at para na rin maiwasan ang pagdurugo nito. Katunayan, ang powder mula sa dahon nito ay ginagamit na ingredient sa mga herbal toothpaste. Number 15. Treats skin problems. Nakakatulong ang duhat para maging brighter at lighter ang ating skin. Pwede rin itong gamitin as treatment para sa mga skin problems tulad ng acne, dark spots, itchiness at oily skin. Meron kasi itong vitamin C at antioxidant properties na lumalaban sa free radicals na nagkukos ng premature aging ng balat. Useful rin ito para mapabilis ang process ng pagpapagaling ng sugat. Direkta lamang na i-apply ang paste mula sa dahon nito sa affected area. Heads up lamang na hindi pa lubos na napag-aaralan ang epekto ng paggamit ng duhat bilang medication sa mga buntis at nagbe-breastfeed. Kaya't mas mabuting iwasan na lang muna ito para makasigurado. At since nakakapagpababa ito ng sugar levels ng dugo, maaari itong maka-interfere sa pag-control ng blood sugar habang nag-undergo ng surgery. Kaya naman ina-advise na itigil ang medicinal na paggamit nito at least 2 weeks bago ang schedule ng operasyon. Hindi rin ito dapat isabay sa mga diabetes medications dahil maaaring maging sobrang baba naman ng level ng blood sugar. Iwasan rin ang paggamit ng mga dahon nito mula sa tabing kalsada dahil maaaring contaminated ang mga ito ng lead at heavy metal. Kung iyon lamang ang source ng dahon, siguraduhin na lamang na linisin itong mabuti bago gamitin. Grabe, ganoon pala katindi ang mga health benefits ng duhat. Kung meron ka pang alam na epekto nito, ay i-share mo naman yan sa ating comment section.